Hi guys, share ko lang sa inyo yung DIY na ginawa ko sa pagpalit ko ng brake pad sa aking bike. Kung mapapansin nyo ay maingay na to kapag ginagamit. Lalo na kapag downhill, hindi ko na magamit ng maayos kasi sobrang lakas ng tunog at hindi siya kumakapit. Hindi 100% yung kapit niya. Baguhan pala ako sa pagpabike pero gusto ko i-try na ako yung magkabit ng bagong brake pad. Let's go! Umpisahan na natin. Tinanggal ko muna yung gulong. Pag naka-quick release yung bike nyo, mas madali siyang matatanggal. Pero pag bolt type, kailangan mo pa ng mga tools para matanggal siya. Dahan-dahan lang sa paglapag at paglagay para maiwasan yung magasgasan kasi sayang din pag magasgasan. Tapos ito yung rotor, dito ko makapit yung dalawang brake pad, kailangan muna natin linisan bago ikabit ulit. Kabilaan. Tanggalin lang natin yung lumang brake pad, may iwan dyan yung caliper. Dahan-dahan lang sa pagtanggal para walang maiwan o mawala ng mga tornilyo. Ayan na yung luma, yung kulay pula. Yan yung dating nakalagay dyan. At yung ipapalit natin ay yung kulay itim. Ragusa, nabili ko siya online. Pair na siya sa harap tsaka sa likod. Same process lang din kung ano ginawa natin sa harap, ganun din yung gagawin sa likod. Dahan-dahan lang sa pagpihit kasi maaaring maputol o madamage yung tornilyo. Kailangan maging maingat. By the way, yung type ng brake ko is mechanical lang siya, hindi siya hydraulic. Sa pagtanggal pala ng gulong sa likod, yung chain mo, mas maganda kapag nasa pinakamaliit siya na cogs. Para yung kadena, yung chain mo, hindi masyadong tisado kapag tinanggal mo. Ihitin lang lever ng quick release para matanggal yung gulong. Tapos ayan, may iwan dyan yung caliper. Ayan yung lumang brake pad. Palitan natin, tapos yung part niya nilinisan natin. Ginamit ko yung brush na lang, tapos tela na malinis. Tapos nilinis ko din siya gamit yung sponge na may sabon, para matanggal yung mga buhangin, mga stuck na buhangin, tsaka mga grasa-grasa. Para mas maganda performance mamaya kapag nakabit na yung bago. And pinunasan ko sana ng malinis na tela. Hindi ko na binanlawan ng tubig. Sana okay yun, kahit ganun lang. Ito yung sa likod ng brake pad. Yan yung papalitan natin.
Tapos ito yung ipapalit ko. Ito yung sa harap. Ito naman yung... Tapos nilinisan ko lang din siya gamit yung sponge kanina. And ayan, malinis na. Yan yung pagkakabitan ng bagong brake pad natin. Tapos lilinisan din yung rotor sa likod. Same process pa din, gamit yung sponge na may sabon. Mas maganda Joy yung ginamit ko dyan para sa grasa at saka sa buhangin para matanggal. Linisin mabuti sa harap at saka sa likod. Hindi ko na din siya binanlawan na tubig, pinunasan ko lang siya ng malinis na tela. Sana ayos lang kahit hindi babanlawan ng tubig. And last part is alcohol. Nilagyan ko siya ng alcohol. And kakabit ko na. Sa harap muna yung uunahin ko. Ito na yung bagong brake pad na ipapalit natin. Malinis na yung sa may caliper, bago yung brake pad. Ikakabit na lang siya. Huwag masyadong mahigpit, huwag din masyadong maluwag, dapat yung sakto lang. Kung ano yung higpit kanina nung tinanggal mo, ganon din yung higpit kapag ibabalik mo na. And sa likod naman. Same process lang din kung paano siya tinanggal, ganon din siya ibalik. Dahan-dahan at maingat dapat. Kung ano yung tension nung tinanggal mo, ganun din dapat yung i-apply mo kapag ibabalik mo na. Kailangan mahigpit siya. Ayan, nakabit ko na. Sa likod yan. And sa harap, parehas na po yan bago. Para sa bagong brake pad na yan. Balik na natin yung gulong. Dahan-dahan at maingat. Medyo nahirapan ako sa pagbalik ng gulong sa likod kasi baguhan nga lang ako at di pa ako sanay sa pagkabit lalong-lalo na sa likod. Napaka-komplikado kasi may RD na kailangan ingatan. Sa harap mas madali, hindi siya ganun ka-komplikado compare sa pagkabit ng gulong sa likod. Nakabit ko na siya, i-adjust na lang tsaka i-align para mas maganda yung kapit ng brake.
At ayan, hindi na siya maingay kapag ginagamit. Hindi na siya maingay kapag nag-brake. At kumakapit na siya ng maayos. Yan lang po. Maraming salamat.